Magandang buhay mga ka-YouTubers. I am sharing our journey to Boracay mula po dito sa Tagbakharo Terminal. Alas 7 ng umaga kami umalis sa Tagbakharo Terminal at dumating naman kami dun sa Bora ng 1:18 p.m. Dito na po tayo sa sakayan ng papuntang Katiklan. Ito po ang bagong terminal ng Ceres Bus sa Tagbakharo. Ayan, ang ganda po dyan, malinis. Idadrop lang kami ni My Labs and then uuwi na din siya pabalik sa Pabia. Pasok na tayo sa sakayan. Yan, ready yan si sister. Dito ang pila ng Katiklan ay nasa dulo. Katiklan. Sumakay na agad kami. Kukunti pa lang ang pasahero pero aalis yan base sa kanilang naka-schedule na oras. At nagpipick up naman sila sa daanan at sa iba't ibang mga terminals. Going. Talong tulong. Tapos, So, ibalik na dito ang talong yung. Isa rin na terminal. oo. Ibalik na dito. 480. 510 ang adult, 480 ang bata. Pagkalipas ng 4 na oras, nakarating na kami sa Kalibo. At dito ay nananghalian muna kami. Sabi ng konduktor kung sino ang gustong kumain, pwedeng kumain pero 10 minutes lang. Ayan, mabilis ang kain po yan. Yan, tapang ng batang batuta yan. Sige, akyat. Dalang mo naluto. Ha? Model mo tayo na kanina. Para parehas sa magigla na mo. Mula dito sa Kalibo ay babiyahe pa tayo ng 2 oras para makarating sa Katiklan Port. Malayo-layo pa din siya. Passing by at Katiklan Airport. Kaya ako naman nalaman na airport na ito dahil pina-stop ang mga sasakyan. Ewan ko, ganun ata talaga. Ang terminal, tapos nagbayad na tulusan sa bangka. Hindi ko aram niya nakakirog. Paano kayo? Ha? 2,950. 2.9? 4 lang kami. 1,950 pala, sir. Mami. Dito din naman pala masulod. Cheese! Diretso kuya. Pila. Na hindi na daw pumila. 500 ang bayad. Una na kami lahat. So, kasama natin si Ate Sheila, guys, sa mga friends natin. Hi Ate Sheila. Si Ate Sheila pwede magkasising. Oo, para mabilis. Napaka-friendly ni Ate Sheila. Parang tropa na namin yun. Ayan, tingnan mo. Hindi na kami pumila doon. Kapalit ng 100. Welcome to the Philippines. Si Gina, kayo nyo? Guys, maghahanap tayo ng ating bangga.
Start sabi natin sila. Ah. Try muna kayo. Tulay daw. Tutulay. Wow! Kaya nga. Talaga man. Oo. Yan yung binayaran niyo. Ah, aray ko. Ba, adventure na to ah. Doon galing. Tapos punta dito. Hindi na kami pumila dahil nagbayad nga kami ng 500 per person. Dapat 400 na. Okay na din. Kami dito na agad kami papunta sa bangka. Tabon Port pala ito. Dati kasi noong 2011, hindi naman kami dito sumakay, hindi na kami nag-tricycle. Iba na. Ano ba dito pa lang nahilo na. Wow, ang sisig. Ang hirap ng daanan kasi parang feeling mo tatalbog ka ba? Pwede kang tumilapon. Diyan nga ni sir? Dito ma'am. Okay. Dito, welcome aboard. Okay. Pambabay ko sa inyo. Ay, po na. Dito na agad. Bilis lang. Wow! Lalim ng tubig. Dito na agad tayo, mga guys. Dito na tayo, guys. Welcome to Boracay. Welcome. Ma-tricycle na kita. Ano ini? Mapabalik na agad. Sara. Ay. Faith Garden. Thank you, Tatay Noel. Dito lang. Paano mo naaraman? Ay, dyan po. Thank you, Tatay Noel. Dito lang. Paano mo naaraman? Ay, dyan po. Mag... dito po. Faith Village. 4 packs. So, may kanya-kanya sila na accommodation. Dito ang Faith Village. Namin sa Faith Garden. Shuttles. Din ba? Joke pala. Abi ko ito. Hindi pala ito. Boracay Multi. Ito ang e-trike ng passengers. Stella. Thank you. Thanks. Ano kasi yan nagbayad? Ang di ko alam. Yan, so guys, papunta na tayo dun sa Faith Village. Yan, so yun yung accommodation natin dito sa Boracay. So kadarating lang natin siguro 5 minutes ago. Kasama natin si Kuya. At syempre, kasama natin si Dandan, si Myla at ako. So sa ating mga subscribers dyan at followers, hello, maglalakwat siya muna tayo ngayon, okay? So samahan nyo kami mamaya sa marami pang adventure na gagawin natin sa Boracay. Okay. Pinaka Stars of the Sun. Stars of the Sun. Diba? Island na to sa island. Kaya di rin mo nakakamot ng balod ha. Yun nga, sinulit lang namin. Sa amin sir, sa Sintoro may pasok. Boracay sir. Madaming partner tayo sa port.
Ha? Tube? Tube? Kasi mapadukaw ka. Nalarga kita, oh. Awak maigi. Papareho ang design niya sa ano. Dito ang kay Faith Garden. Palooban. American, wow. Bongga. Ano kaya? Ang darago na, hotdog, burger. Ayan. Garden. Paloob pala siya. May paluto. Dito lang naman. Ang lapit lang pala. Okay, welcome to Faith Garden. Tapos isang maserve ito. Ay, baka puluhan naman. Pauwi na tayo. Pauwi. Uwian na. Kolekta ng ticket si Kuya. Tignan po. Okay, move forward. Bye-bye, Barack. Carbon Port. Okay. Carbon Port, touchdown. Kakain muna tayo. 2 p.m. Babiyahe tayo pa. Uwi ng Iloilo pero kakain muna tayo. Paradise Garden. Opo. Kaya nga ni, uambot na. Pupunta na tayo sa sakayan na Sakto ka na paluwas na kita ha. Kami ni Mia, hindi lang na. Baga hindi pa nga ito awat-awat. parang wala nga 5 minutes. Para nag-ikot ko lang kita po sa video. Kaya. Wala mo yun. Ano naman ang last trip para isa na nadilim? 8. 8 p.m.? Abot mo na. Wala ko Jason. Lasa. Back to... Opo, oo. Back to... Opo, oo. Boys. Saka. Kami na lang ba ang naiwan? Never the same love. Po. Kami na lang ang naiwan sa bus. Wala pala ako rin. Ano oras? 6:56. 6:56.
Dito na tayo. Pumasok kami doon. Kanina ka pa dyan? Ah. Sulit. Ayan po, dito po nagtatapos ang journey namin ng Iloilo to Boracay and then balikan naman Boracay to Iloilo. Maraming salamat sa panunood mga ka-YouTubers, kung sino man po kayong napadalaw dito sa aking channel. Keep safe everyone.